What's up sa inyong tanan? Grabe na nga cravings ba. Ato oras karon kay alas 8:30 sa gabi. Yan ang gawas ko, minus 20 lang naman. Feels like minus 25 siguro. Nag-cravings kong ice cream. Sa inanay kapugnaw nga panahon. So mga tutag DQ guys, kay bago mga blian DQ aron diri. Dolls mo ako testingan. Kung sa kalamig. Katugnaw. Tara, kuyuki ko ninyo. Yara. So, ang gilayo na niya sa DQ gikan sa mong balay, mga kuwan record, mga 3 minutes na ang lakaw. Kung maglakaw ka na DQ. Here's the DQ. Grabe ni nga cravings na. After ni mo ganang kuwan, kay magkasakit food ka. Here's the DQ. Let's go, let's go. Katugnaw. Katugnaw, man. Tara, tara, tara. Sakit sa kamot. Grabe na niya cravings, bay. There we go. Ano guys? Number 2. Can I get ano po yung number 7? combo po. Ano pong meron dyan po? Pag combo po. I mean sa burger? Anong Flamethrower po siya, double patty po, tapos parang burger sauce. yung mga veggies niya, meron siyang ano, tomato? Yes po. Can I get no tomato? No tomato. Yeah. Yung combo din, large fries, Large fries. and just a small drink. Thank you. Par, naka-order na tayo. Panis yung craving natin ngayon sa malamig na araw. So, mauna ilang bago nga DQ dito guys. Medyo mingaw pa kayo guys. Dili pa nga siya known na kuhan dito. Wala pa nakagawa nga na DQ dito. So, yeah. Testingan na to today. Kasi kalahiran sa lain. Number 52 tayo ngayon. So, it's the brave na malamig. Tsaka mura kong buang dali. Thank you po. Uy. Ice cream. Thank you. Ice cream. Ito na yung ice cream na cravings ko sa minus 25 na temperature sa labas. Yan na. Tara, kain. Anis yung burger. Ice cream nga nag-crave ta sa bugnaw nga panahon. Mo nilang bagong ice cream. Hot cocoa. Hot cocoa. Hot cocoa. Deep with fries. Ice cream pa. Panis ang cravings ko. Approve. Tara, muli na ta guys. Kaya mana akong kaon, mana akong cravings. Karon ang atong problema kay ang paguli na sad. Thank you DQ. Na-solve na yung cravings ko. Tara, uwi na tayo lahat. Ay lahat, ako lang pala isa. Tingnan mo, umuusok-usok pa. Nag-asu-asu pa nga akong baba. Let's go. Arali ko agi na iskilid. Daghang salamat sa pag-uban sa akong trip karong gabi una.
sunod vlog na pod. Good night.